Hello mga mamshi, good morning. Ayun po, mamshi, lagyan na po natin ang munggo sa kumukulong tubig. Takpan po natin hanggang sa siya'y kumulo. One eternity later. Ngayon po mga mamshi, luto na po ang ating napakulong munggo. So ngayon po, umpisan ko na po natin siyang igisa ang ating munggo. Ngayon po, sinala ko na po ang ating kasirola. May mantika na po siya. Ngayon po, ilalagay ko na po ang ating sibuyas. After po nito, lagyan na po natin ang ating bawang. Hintayin lang po natin mag-golden brown ang ating bawang bago natin ilagay ang ating kamatis. So, yun po, lagyan na po natin ang ating kamatis. Haluin po natin ng mabuti hanggang sa lumambot o malusaw ang ating kamatis. So, ay natin siya ng 1 minute. A few moments later. Yun po mga mamsi, lagyan na po natin ang ating munggo. So, hintayin po natin siyang kumulo. Takpan mo muna natin siya. Ngayon po, lalagyan na po natin ang mga sangkap asin. Tapos po, ang ampalaya natin. Hintayin natin pong lumambot ang ating ampalaya. So, takpan po natin ulit. Yun po, i-add na po natin ang ating tokwa. Ating kangkong. Optional lang po itong kangkong kasi wala po akong malunggay. So, kangkong po ang aking inilagay. Pwede rin po siyang malunggay. So, hindi po natin siyang kumulo at alisin na po natin sa ating kalan. 5 minutes later.